Libo-libong college students mula sa iba't ibang distrito ng Pampanga ang nasadya dito sa Brenzigiao Convention Center para makatanggap ng ayuda mula sa provincial government ng Pampanga. Isa sa mga maagang pumunta at nakipila si Nanay Jocelyn para sa anak niyang scholar. Ang pagiging scholar ng kanyang anak na si Renato ang nakatulong sa kanya para mapatapos ito sa pag-aaral. Makapagbaw sa gastos, makagtulong kasi yung mga project, mga real niya, yun, siya lang iawak ng pera niya. Hindi namin kinukuha dahil wala kami trabaho. Thank you, bro. Hindi po sa inyo, makatapos sa mga anak ko. Sa 6,700 college students sa lalawigan na nakatanggap ng TIG 4,000 na financial assistance sa tulong ng Educational Financial Assistance Program ni na Governor Dennis Delta Pineda, Vice Governor Lilianani Pineda at Sangguniang Panlalawigan. Ayon kay Gov Delta, layon ng programa na matulungan ng mga estudyante at ang kanilang mga magulang sa pantustos ng kani-kanilang mga bayarin sa eskwelahan. Yan yung mayarin yung pamag-aral para yung future you, future ng pamilya you at maging pamilya you. Yan mo yung pakisabi nito, okay? Sa tala ng Provincial Library, nasa higit 13,000 na college students ang regular na binibigyan ng ayuda ng pamahalaang panlalawigan tuwing semester. Para sa Balita Pampanga, Luis Zurutao.